what's up? Andito naman tayo sa aking ka-vlog. Guys, may papakita ako sa inyo. Kakaiba? Hindi. Ah, alam nyo guys, itong mangga na to, 3 years lang daw to, pero namunga na siya. Tignan nyo guys kung gaano lang kababa. Ay, gaano kalaki yung puno niya. Ayan o. Oh. Kita nyo guys. Tapos ito na ngayon yung kanyang puno bunga palabo. Dalaki no? Ang daming bunga guys. Tignan nyo naman. Tik-tik sa bunga. Hindi mo na kailangan umakyat. Pwede mo nang pitasin. Diba? Oh, dami guys oh. No? Lalaki. Ayan oh. Yan oh. Rawr. Sana all may ganitong mangga, no? Ang galing. Meron pa dun guys, marami pa dun sa, ay marami pa sa likod. Guys, malapit na kami maglimas ng isda. Makakatikim na kami ng fresh na tilapia. Ayun no. Yan. Pawala na yung tubig. Mamaya, lulusong na kami dyan. At syempre, hindi lang dyan. Mayroon pa dito guys. Yan. Nakikita nyo yan. Lilibasin namin lahat yan. Baba tayo. Yun o. Sobrang init. Pero parang malalim pa. Mamaya na guys. Akit muna tayo sa bundok. Aray. Dito ulit sa mangga. Guys, dito pa. Papakita ko sa inyo mangga. Yun. Ang daming mangga. Kita nyo? Yan o. Oh. Daming bunga. Hiktik ang bunga niya. Ayun o. Kita nyo guys, daming bunga. Sobrang dami. Kaso may bantay. Ayun o. Yan si bantay. Magkaibigan tayo. Yan guys. Nag-umpisa na sila manghuli ng isda. Yan. Pero mamaya na kami. Riko, nagkata ko ng kut. Daming langgam. Tapos yung kasama namin isa yun o. Kala mo model ng ano, ng nyug. Nakamaywang kayo niya rin. Interviewin natin siya kung ano masasabi niya dito. Anong masasabi mo dito sa lugar nito? Ano masasabi mo? Ito talaga na progressive area. Tapos? Tahimik. Bakit pala kayo nandito, Manong? Siyempre dagiti ayan ti pagbiyagan mi. Tapos? Iso ti ayan ti pati naganak mi. Di wow. So, anong plano nyo ngayon dito? Kay mag-decide kami manin at bulusan mi manin iti bangus. Guys. Pinaptiyanan mi. Yun. Narinig yung sinabi niya? Ang sabi niya, kukuha na siya ng isda. Yun lang kasimple doon. Pumunta siya dito para manghuli ng isda. Diba? Sa baba ng sinabi niya, pero manghuli na pala ng isda. So, paano guys? Hanggang sa muli. Paalam.